ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa
sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulong. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Course, wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Anong nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much.
Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah! Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga.
Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Chino! Kimchi Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya.
Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang
Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Ako po ay isang newbie sa kumpanyang aking pinagtatrabahuhan. I just graduated the March of last year and lagpas 1 year na po ako dito sa aming company. Kaya lang, hanggang ngayon, parang feeling ko wala pa akong ka-close at saka parang feeling ko hindi ko magamay-gabay yung trabaho. Ang nakaka-stress po is ang daming pinapagawa ng sabay-sabay. Hindi naman po ako isang department, isa po akong tao. Hay, how to manage it all? Thank you, Tambala na kumikinang, and sana sa day off ko po ay makapagpadala ng alay. May sasabihin pa sana ako. Hindi, ano yan? Kaya mo yan. Correct, kasi kailangan magstay ka sa company na yan para makapunta ka dito para may alay! Hindi, sasabihin ko nga sana na 1 year ka na, feeling newbie ka pa rin. Parang ang lungkot naman. Diba? Ako ang sasabihin ko sa'yo, isa-isahin mo ano ba yung mga gusto mong gawin. Kasi minsan, yung brain natin, it tricks us, 'di ba? Yung sinasabi na the brain plays mind games on us. Kaya tingnan mo, lagi tayo nag-overthink. Na kapag kunyari, may sinabi na ganito si boss, umabot na sa ilang dekada yung in-overthink mo, pero sa totoo lang, hindi pa naman siya nangyayari. Isang maganda na nabasa ko kanina, naalala ko lang, while we overthink the worst situations, lagi tayong ganun Kunyari, basta lagi overthink na kung ano man, 'di ba? We can also overthink the best scenarios. 'Di ba? Kung carry natin, kung carry natin i-overthink lahat ng mga mali, lahat ng mga pwedeng mangyaring mali, 'di ba? Pwede din naman natin na i-practice yung brain natin na i-overthink naman natin yung mga best possible scenarios na mangyayari, 'di ba? So kung ikaw medyo more on naglilining ka sa negative, baliktarin mo na medyo lamang yung positive, pero may negative pa rin. Para naman, ready ka rin din. Para ready. Para hindi naman tayo tatanga-tanga pagdating ng pagsubok, 'di ba? So kailangan hindi lang lagi positive, tinitingnan din natin yung negative. Ang sinasabi ko na kanina na medyo isa-isahin mo kasi parang ang dami mong issue Ang issue mo ba dito is wala kang ka-close? Ang issue mo ba dito yung trabaho? Natambak daw? Natambak? Feeling mo isang department. Correct, 'di ba? Yung May pangatlo. mo. Feeling mo pang isang, siguro yung workload ay pang isang department. Isang tao ka lang naman. Well, welcome to the club. Ganun lang ang sasabihin namin sa'yo. Welcome to the world of the employed. Tama. Welcome to adulting. Welcome sa mundo ng mga tumatanda na talaga. Diba? Ganun po talaga. Sa katotohanan, hindi po porke ang job description natin ay ganito lang ang gagawin natin. Diba? Yun, ewan ko kung ngayon ba strict na po ba talaga ngayon ang mga kabataan, parang gusto nila kung ano lang yung nakasulat, yun lang yung gagawin. Kasi sa amin po talaga, nasanay na lang din po kami, which is hindi lang sa nasanay, bukod sa nasanay kami, ako tanggap ko yun na kapag nagmo-multitask kami. Tanggap ko siya na syempre pag nilagay ka sa isang trabaho, may mga possibilities talaga na mag-a-adjust ka na. Kailangan hilahin ka sa isang ganitong proyekto. O kaya kailangan gamitin yung powers mo sa ganitong klaseng part. It's really part of the job. At dyan naman nakikita, actually natatagpuan yung mga taong nilalagay doon sa may posisyon. Tama. Kung ikaw ang trabaho mo, isang trabaho lang, bago ka ilalagay dyan ng boss na di pwede kang lokohin ng iba kasi hindi mo alam yung ibang mga nangyayari, 'di ba? Think of it as kung titingnan mo sa positive note,
or positive way or positive POV, think of it as kapag ka binibigyan ka, alam niyo po, usually yung binibigyan ng maraming task, ito yung mga bida-bida, Tama. 'di ba? Kasi totoo naman yun. Ang isang boss ay hindi magbibigay ng task sa alam niyang Hindi posible mapagkakatiwalaan. mag-fail. Oo. Oo. Yung parang, naku, kitang-kita ko na kagad sa galawan nito na parang hindi ito, may posibilidad na Oo. hindi ito mag-work. Oy, meron may yung mga, ganun eh. merong mga boss nga ay, siya lang ang available, hindi ako na lang ang gagawa. Correct. Wag na! Correct. Diba? And, okay. Gets naman natin. Na totoo naman din. Ito ay para dun sa mga chill lang, petics lang. Totoo din naman eh. Whether tamad ka, sakto lang yung ginagawa mo according to your job description, or bida-bida ka, pare-parehas lang ang sweldo nyo. Yun ang masaklap na katotohanan talaga dyan. Kaya lang, ang pagdating naman po sa work, it's really not all about just the money. Diba? It's all about also, nag-grow ba ako? Correct. May passionate pa ba ako? May fire pa ba ako sa ginagawa ko? Kasi once nawalaan lahat ng yan, minsan yung pera o hindi siya enough to sustain eh. Feeling ko lang hindi ko sure. Or possible Hindi ako siguro, magaling so huwag kayo maniwala. or possible, kasi kami naranasan din namin nung mga bata, nung bata kami na pagka-graduate mo galing sa school, akala mo kung anong pinag-aralan niyo sa school, Yun na pagdating yun. sa real life, eto yun. Hindi, magka-calibrate ka talaga. Oo, ganun talaga siya. So baka hindi ka pa nakaalis doon sa ganung mindset. So kinakailangan mo yakapin kung anong nangyayari sa Correct. paligid Kaya nga 'di ba ngayon. nung sabi ko kanina, welcome to the world of the employed. Welcome to the world of adulting. Adulting is real and Hindi po adulting ito- is difficult. Hindi po ito textbook na susundin mo kung anong Correct. napag-aralan, ito na yun. Ngayon, yung mga kinaiinisan mo ng mga bagay-bagay kung bakit mo ka pinag-aralan, feeling ko, ngayon na rin siya papasok. Yung disiplina, yung pagkukonsentrate, di ba? Tama. Yan na, dyan mo na siya magagamit. Kasi totoo yan gets ko. Shout out sa lahat ng mga estudyante pinag-aaralan ng shape ng rhombus tsaka trapezoid. Saan ba namin naman talaga gagamitin yan? Totoo naman din ang parallelogram. Alam mo, para saan yung parallelogram? Paki-explain. But, it teaches you skills na sometimes kahit hindi mo gusto because it's part of the curriculum or part of what you have to do, gagawin mo na lang. Well, actually, it Diba? has something to do your how your brain works. Yung Yes. maintindihan mo yung mga complex Correct. na. Critical thinking. Yung utak mo tinitrain. Hindi mo naman talaga siya gagamitin yung mga yung mga trapezoid na yan. Hindi naman literal na parang pag nagtrabaho ka, okay, paano ko po ba gagamitin ng rhombus, parallelogram at trapezoid sa trabaho ko bilang DJ, let's say. But, Yan. 'di ba, magagamit ang pwede siguro kung Yung alam apply brain mo, natin. natitrain siya. Correct. Oo. Parang yung and iwas dementia yan mga kabisyo pakatandaan if ikaw yung tipo ng tao, wala lang, advice lang, base lang din sa mga kilala kong sobrang may edad na sila pero yung brain nila nagfo-function well. Ang ginagawa nila is hindi sila nag-aalaw na yung brain nila nagpepetics. Para nag-idle. 'Di ba, nag-idle. So kung kailangan nilang magbilang, kung kailangan nilang mag-isip, gumawa ng mas marami, makakatulong 'yon para makaiwas sa demensya. Naalala ko nga si Manong Enrile nung buhay pa siya, isa sa mga interview niya, sabi niya, "Sir, ano bang ginagawa niyo na very active niya?" Ano ang ang sabi dahilan? niya, I never stop reading books. Ayan, Tuloy-tuloy. diba? So kung i-apply natin yung sinabi niya dito sa nag-PM sa atin is that you never stop learning. And yung dun sa part na you never stop learning, kasama dun yung multitasking. Kasama dun yung minsan yung ginagawa mo pang isang department kahit isang tao ka lang. Pero hindi natin sinasabang tama yun Correct. Kasi ayaw din naman natin mag-overwork and underpaid, 'di ba? Ayaw din naman natin. Pero gusto natin na matuto tayo ng iba't ibang mga skills. Matuto tayo mag-adjust kasi tandaan mo kahit naman lumipat ka ng kumpanya, wala namang assurance na hindi ka bibigyan ng mas maraming trabaho Alam mo, ito sa mga ilang araw na bigla hindi na mawala sa isip-isip ko. Sige, tingin ko yung mga kumpanya, kinakailangan yung kunin si Nicole Yana as your strength and coach para hindi magkaroon ng burnout sa empleyado. Sa tingin ko talaga, Diba? I think you should contact me now, today. Kasi meron po akong promo today. Na kapag kinuha niyo po ako as a strengths coach para malaman po ang inyong mga strengths and how you can work around it, over it, above it, in between and everything in between, 'di ba? Meron po tayong discount for today only. Ayan. Pero
Pero seriously mga kabisyo eto din kasi nababurnout din ng empleyado kasi baka nilagay siya doon sa isang department o isang trabaho na, na weakness niya. Hindi niya naman strength, di ba? Nakakapagod talaga yun. Di ba? Kaya tingnan mo, yung mga taong nailagay sila doon sa posisyon or sa job na talagang nandun yung strength nila. Hindi ba't parang nag-i-enjoy sila, nag-e-enjoy Minsan sila. mga bida-bida pa sila, nangunguna pa sila. Totoo. Ino-auto-on nila kahit auto-off dapat. Kasi nga, bida-bida sila kasi strength nila yun. Diba? Ganun yung mga taong nilagay sa tamang lugar. Kasi alam nila kung saan sila ilulugar. Diba? So, okay, inquire today. Contact PM Nicole Yala. PM, you're kumikinang na strength As your coach. certified. Yes, Gallup certified strength coach. Yan. Baka sabihin nyo, etos lang naman ito. Kaya nga ako May maniniwala nag-aral. mo sa... Alam mo, ginagawa Jen, natin. sa totoo lang, kaya talaga ako nag-aral kasi tsaka kailangan yung pagiging coach ko, merong certification ng international company. Kasi kung hindi, baka walang paniwala. Hindi, etsusin lang kami niya. Chika lang ang lahat, di ba? And speaking of chika, ang dami kong nakachika na mga iba't ibang mga pangulo o presidente ng Toda Terminals dyan sa Barangay Pinagbuhatan, Pasig City. Shout out po! Isa-isahin namin kayo bisitahin in the next few days, weeks, or months. Basta ang mahalaga tayo po ay mag-bonding soon. Shout out din kay Ma'am Janet of Barangay Pinagbuhatan, kay Papa Pitts ng Barangay Security Force ng Barangay Pinagbuhatan, and si Lolita Brillante at lahat ng mga mimosa na na-meet ko dyan sa Barangay Pinagbuhatan, Pasig City. Shout out at magkita-kita tayo sa Sabado! Hatid saya concert po yan. Correct! Ako po si Jericho Bandido. At ako naman po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This song. So, salamat po sa inyong pagtambay at dahil wala tayong FB Live, pero live tayo sa YouTube. Ayan, wala tayong FB Live. Oo, so Okay. sa mga kabisyo natin dyan, ugaliin nyo na pong tumambay sa YouTube. Correct, Alam kasi nyo kung bakit. makakatulong po kayo para makapasok ang mga DJs. Tama. Kasi balita namin, nandyan ang pera sa YouTube. Oo. Napag-alaman po namin na ang kita dahil nasa YouTube, dyan kami pwedeng kumita. Oo. Posible. Hindi namin Ayan. alam kung anong computation. Ma- pero ma- migrate hindi na. diba? Pero hindi tayo aarte. Oo. Kahit magkano pa 'yan, 'di ba? Correct, Kaya migrate na. Salamat na marami. At Ayan. yung mga naka-tune in, nakatambay sa atin, nanonood sa atin sa YouTube, kung ikaw ay isang Pasigenyo, yan. nandyan kami again on Saturday sa Barangay Pinagbuhatan, Pasig. Sa Alas Damayan Basketball covered Court. oh. Correct. Alas 4 pa lang ng hapon start na tayo sa Zumba hanggang alas 6 yan. Yung pong event natin, ito po yung kailangan i-stress ng ating government dyan, ating city government. Ang pinaka-primary talaga is the peace, safety, and orderliness. Kasi alam talaga nila na kapag Love Radio ang nagdala ng event, tatauhin talaga ng matindi, ganyan. So, it is a free concert, libreng event, though it is ticketed. Kasi kailangan po namin na control yung crowd. Dahil ayon sa mga engineer, ito lang po yung capacity. So, gusto po natin na mag-enjoy, pero gusto natin na safe tayong nag-e-enjoy. Yan. So, alamin mula sa inyong barangay kung punta kayo dun sa Pinagbuhatan. correct kung paano po makakakuha ng tickets. Siyempre mga guest namin doon, siyempre yung Maharlika Hood. Ayan, Shamrock. Tsaka diba? siyempre yung Six Cycle Mind. Yun. At dinig ko, hindi lang basta-basta concert yan, may mga papremyo pa. May mga raffle prizes to be given away Nako. na importantatious na kayo po ay maka-avail. Tama. Yan. Salamat na marami sa pagtutok mga kabisyo. Enjoy your day. Mamaya tayo ulit. Kwento na may wagang Bornay. Ba't walang FB? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City?
Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isusunod. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryoso, of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige,
isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka, yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye.
Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Buhay na buhay! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan, Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo.
Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. At Kami ulo lang sa ang mga naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Siya. Kami ang nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpalak ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, mahina ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. right. na kundol. Hindi. Pundol ay... Opya Bob. Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ay, ito ay Hopya, may-ari. baboy. Opya. Hopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lang ang titikman dahil kayo ngayon bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba niyang... Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Ay! Ay, eto na. Ay, Ay, salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit, Halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Cheers. Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Ah! Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Kakaiba Sa kayo. ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay
pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasabi? nga ba tumatawa? Huling paalam. At Last goodbye. oo. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay Dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog. ganon, matalim. Ito ay ang sagot ng madaling bato ay heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang kasagot... Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat ang puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabayan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Obrief. Ang hirap eh! Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Ang na. sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Sunod kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila kalahati ang puntos lamang. Nabalong ko na. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. Annyeonghaseyo. Kimchi-no-imnida. Hoy! Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata?
Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So, I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy place. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday, patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan,
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Jericho Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Hay nako, ang trabaho talaga ay istorbo sa kwentuhan. Tama. Charot! Meron po kasi kami mga bisita, shoutout natin Oo. sila mamaya. Pero bago yan, ang kwento mula sa ating Mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Jericho Bandido. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Jasmine, 35 years old, may asawa at 2 anak. Ayoko naman po talagang sumulat. Sapat na po sa akin ang makinig sa programa ninyo araw-araw. Kaso, wala po akong mahinga ng payo. Meron po kasi akong paulit-ulit na problemang hindi nawawala. Baka po sakaling matulungan nyo ako. Naku, kung problema yan sa gas, wala din kaming panggas. Huwag kang magulo dyan. Yan din ang paulit namin problema. Hindi, pakinggan. Ganito po kasi, yung asawa ko po palaging late. Yung kasabihan pong better late than never, isinasabuhay niya po talaga ng todo. Sa iba po siguro parang simpleng bagay lang, pero dahil tinitiis ko na po sa loob ng maraming taon, unti-unti nitong sinisira ang respeto,
tiwala at pasensya ko. Simula po noon, ganyan na siya. Late po siya laging pumapasok sa trabaho kaya hanggang ngayon, hindi siya umaangat. O alam na ha, yung mga hindi na po promote. Ayan. Baka dahil sa kakalate. Anyway, kwento lang naman to. Late po siya laging pumasok kahit pinagsasabihan na siya ng boss niya. Wala lang yun sa kanya. Okay lang sa kanya na lagi siyang naghahabol at lagi siyang kulelat sa oras. Kapag may lakad po ang pamilya, ako na lang ang nahihiya. Kapag birthday ng anak namin, nauuna pa ang mga bisita sa amin sa restaurant. Kapag may school program ang mga bata, patapos na ang programa bago siya dumating. Sinabihan ko na siyang maaga dahil may presentation ng anak namin. Dumating siya tapos na ang performance! Aray ko! Pinagsasabihan ko naman po siya pero sa halip na magbago, siya pa po ang nagagalit. Wala naman daw dapat ikainis at pinapalaki ko daw ang issue. Hindi niya makita yung kawalan niya ng respeto sa oras ko, sa oras ng mga anak niya, at sa oras ng mga iba pang taong umaasa sa kanya. Minsan naisip ko kung ganito na lang ba kami habang buhay. Ako ang laging nag-a-adjust, ako ang laging nagdadala, ako ang laging umiintindi. Napapagod na po akong maghintay at nagsasawa na po akong umintindi. Parang ayoko nang ipaglaban ang isang bagay na para sa kanya ay maliit lang. Parang gusto ko na pong sukuan ang asawa ko at makipaghiwalay na lang sa kanya. Kaya ko naman pong buhayin ang 2 anak ko. May desisyon ka na pala eh. Ano problema? Correct. Tambalang kumikinang, tama po ba? Ayan. Nagtatanong, naghahanap ng verification. Tama po ba itong naiisip ko? Sana po ay matulungan niyo po akong malinawan ang isip at puso. Maraming salamat po and more power sa inyong programa. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Jasmine. Pe-play ko sana yung I Can Show You the World. Bakit? Hindi, Jasmine eh. Kaso nga, buisit ka sa prinsipe mo eh. Buti na lang, hindi mo play ang corny mo doon. Sa part na yun, sarap. Okay, Jasmine. Buisit na buisit sa prinsipe. Inis na inis sa... Prinsipe ba tawag niya dito? Kung medyo naiinis at nagagalit na siya, we get it na talagang nakakayamot kapag ang isang tao ay walang respeto sa oras mo, sa oras ng mga anak mo at sa oras ng iba. Ang tinatanong niya actually, kasi feeling ko hindi niya na talaga kaya. So ang tinatanong niya is kung tama ba ang desisyon. Nahihiwalayan niya yung mister niya. Alam mo, ito yung itinuro po sa amin ng aming coach nung ako po ay nag-aral ng strength coaching. Huwag ka pong magbibigay ng advice na posible niyang sundin at maging dahilan kung bakit mapariwara ang buhay niya. Diba? So ayoko pong sabihin, tama! Hiwalayan mo na yan! Sinabi diba? ni Nicole Tapos nung naghiwalay ka, tapos sumama yung buhay niyo, babalikan niyo ko. Diba? Una, mahirap na magsabi kami ng aktual na pwede ninyong gawin. Bakit? Kasi po, hindi namin alam ang buong kwento. Siyempre, kwento mo yan. Siyempre, ikaw yung victim dyan. Hindi namin sinasabi at dinidisregard yung nararamdaman mo. Kasi kung magbabase kami sa kwento, mali talaga na wala na siyang pakialam sa oras. Tama. Na inaano niya pa, nagagaslight pa. Correct. Na para bang kayo pa ang may kasalanan. Mali talaga yun. Pero we don't really know the whole story. Tama. For us to say na hiwalayan mo na talaga, it is confirmed. Wala na yung pag-asa. Ako, I would say, bibigyan kita, Jasmine, ng isang perspective na tingin ko kailangan ng tulong yung asawa mo. Kasi unang-una, baka psychological na yung problema. Kasi this could be yung planning fallacy. Diba? Ano naman yan? Pag sinabi mo nga ba, yung pagkakamali, yung mga plano niya, akala niya sa plano niya, tama. Tapos mali pala. It's a fallacy, mali. Tapos yung perception niya sa oras, wala naman traffic, okay lang yan. So, o kaya wala namang maiinis o magagalit. Ganon. Ayan, so it could be psychological kasi paulit-ulit siya eh. So pwedeng gawin bago mo isipin na the last
course is paghihiwalay or iiwan. Kasi feeling ko nandun ka na eh. Alam mo kung bakit? Sinasabi niya na kaya ko yung mga anak ko. Mapapalaki. Ibig sabihin, nandun na siya sa zone na hindi na kasama si Mister sa magiging buhay. Ayan, Ganun yung imagination eh. Pero bago yung course na yan, last course na yan, baka naman ang kailangan ay medical intervention. Baka kailangan ng, kung hindi kaya ng usap-usap lang. Kasi may mga taong ganun eh. Na, eto po, totoo ha, di ba? And kayo din po siguro na-experience yun. Yung ilang beses mo nang kinausap, tas parang hindi niya naintindihan. Alam niyo po, ganun yun eh. Maaaring yung sinasabi ni Jegs na fallacy. Ano yung fallacy? Or planning fallacy. Planning fallacy, maaaring ganun. Or maaaring may mga tao kasi talaga na iba sila umintindi. Mas naiintindihan nila kapag ka drawing, mas naiintindihan nila kapag ka may visual aids, mas naiintindihan nila kapag ka may pagka auditory or naririnig. Or may actions, may feelings, may cheer dance. Iba-iba kasi talaga tayo ng pagtanggap ng pag-process ng information eh. Kaya siguro yun yung sinasabi ni Jegs na baka naman kailangan natin na, ipa-check. Kasi paano siya mag-absorb ng information, bakit iba sa iba. Mga ganun. Baka kulang siya sa okra, hindi ko alam. Ano ba kailangan niyang gulay para mas tumibay ang brain cells? Kasi ako naniniwala ako na every behavior may context yan eh. Alamin mo kung bakit siya nagbe-behave ng ganyan. So may trigger point yan eh. So kaya nga sabi ko, baka tingnan mo psychologically, baka kinakailangan yung alamin muna bago ka mag-resolve doon na hiwalayan. Correct, diba? Super duper last course na yung paghihiwalay. Pero valid ha, yung nararamdaman mo, yung bang recognition, tapos dadating, tapos na, tapos siya pa yung galit. Valid yun, nakakainis talaga yan, nakakagalit at nakakayamot. Kasi pwede din possibility din na na halimbawa, gusto niyong umattend dahil nga iba yung pagtingin niya sa oras, nakarating siya doon ng late, sinisisi niya rin din yung sarili niya. Pwede. Hindi natin alam, baka may mga ganung pangyayari. Merong mga ganyan. O kaya hindi namin alam eh. Alam nyo naman po ang brain ng tao napaka-complex, 'di ba? Sabi nga, in our lifetime ang magagamit lang daw natin na parte ng brain natin ay just 10%. 10% lang. 10% lang. So yung 90% hindi talaga natin alam kung ano mga dumatakbo sa isipan niyan. Ganon. So, if you're going to ask us, that is don't go to the last course agad. Correct. I-troubleshoot mo muna yan, yung behavior na yan, bakit lagi siyang late? Ano ba yung dahilan? Kasi may reason yan eh. Kasi alam mo, yun yung exciting na correct, ano din eh. diba? Tapos pag nalaman mo, spluk mo sa amin. Alam mo naman kami, gusto namin yung mga ganyan. Mahilig kami sa mga ganyang klaseng chismis. Ganon. Diba? Ano kaya? Bakit kaya siya ganon? Meron din yan pwedeng mana-mana. Posible. Diba? May namanang, diba minsan namamana yun? Yung ugali. Yun, diba? Yung habit na ganon. So ano talaga yan eh? Tingin ko talaga psychologically may rason kung bakit siya nagiging late. Posible pa siguro na halimbawa, consistent kasi pattern kasi yung correct. So it's a behavior na siya. Tama. So kinakailangan siguro muna, Jasmine, bago mo iwan si Aladdin. Ayan. Siguraduhin mo na hindi siya mananatiling hampas lupa, 'di ba? Hindi siya mananatiling street rat, ika nga doon sa pelikula. Ganon. Kasi maraming maapektuhan eh. Una-una yung mga anak ninyo. Maapektuhan yan. Hindi mo lang, yun nga pag sa pamilya, hindi ka lang nagdidesisyon para sa sarili mo eh. Correct. Para sa pamilya. Or, baka naman, kapag ka sinabi mo talaga sa kanya na papunta na to sa paghiwalay or naiisip ko na talaga to kasi parang walang pagbabago, baka naman ito yung magpitik sa utak niya na, hala, hindi na pala joke. Baka may yun, parang natirintas lang na ugat doon sa ugat niya na biglang baka pag sinabi mo yung word correct, baka pag sinabi mo yung word na hiwalay, di ba? Ganon. Tsaka kapag nagdadasal daw, kailangan ang dasal ay specific. So specific na, Lord, yung utak po ng aking asawa naway ituwid nyo na po kung ano man po yung masasamang elemento na nagiging dahilan kung bakit siya laging late ay alisin nyo na po sa kanya. Ganon. Kaya kung minsan 'di ba para i-correct yung katawan natin, kung minsan may mga kinukuryente tayo. Ay totoo. Diba, sinashock. Sinashock para bumalik. Totoo. So baka kailangan kuryentehin. Anong klaseng kuryente?
Anong klaseng kuryente? Gulatin! Oh. Late ka pa bukas ha. Teka, wala ka ng pamilya kinabukasan. Ganon. Tama. Di ba? Gusto mo ba matawag kang the late Aladdin? Ayaw natin. Hindi yan madali. Mhm. Lalong-lalo na kung ang feeling mo talaga is very negative na towards him. But baka naman may kailangan pang medically. Kasi meron mga ganon, 'di ba? For example, meron ako isang nakausap recently na may PWD siya because of mental disability. But when you look at her, okay na okay talaga siya. Pero kasi yung brain niya talaga iba mag-work. As in like hindi iba yung pag-intindi niya sa mga bagay-bagay. May ganun na parang na kaya hindi siya nakaka-work properly kasi iba yung pag-absorb sa brain niya. May mga ganon. So nakailangan ng medical intervention. Oo. Kaya ako nga lagi kong sinasabi din sa iba na ano kasi yan, reality nila yan. Hindi mo pwedeng sabihin na hindi, ano lang yan, hallucination. Yun yung, ano ba, may nakikita siya ng mga ibang mga elemento. Correct. Reality niya yun eh. Totoo. Hindi mo pwedeng sabihin, hindi totoo yan. Kasi nakikita niya eh. Sa kanya, sa realidad niya at sa mundo niya, nakikita niya yun. Meron ganun eh. They have their own world. May multiverse sila. Correct. So paano ba pasukin yung multiverse na yan? Sabihin man natin na hallucination lang yan. Yes, it could be. Pero nakikita niya, reality pa rin din yun sa kanya. So Correct. yun yung dapat maayos kung paano matigil yung pag-hallucinate niya. Tama. So yun. Ay. Mabuti pa batiin na lang natin yung mga bisita natin sa booth kasi itong si Jasmine ito si Jasmine medyo sumakit yung ulo natin sa kanya eh. Akala namin may pa-genie to eh. Oo diba? Wala pala eh. Paginit ng ulo ng panin sa'yo. Charot. Hindi, pero again we are not disregarding your feelings. Your feelings are very, very valid. So I hope na maging okay eventually kayo at hindi mauwi sa hiwalayan. Never magiging solusyon yung paghihiwalayan. So after paghiwalay, ano mangyayari? Hindi ka rin sure kung magiging okay. Diba? So ano din basta bigyan pa ng chance. Yun lang yun. Bigyan pa natin ng chance. Kung talagang hindi na kaya din, saka na talaga tayo ulit magdesisyon. Isa pa, ito yung sign na hinihintay mo na bibigyan mo siya ng isa pang chance. To prove himself. Diba? Shout out! Shout out muna sa lahat ng mga nagse-celebrate ng birthday. Si Jamie Luza ay nagse-celebrate ng kanyang birthday today. Anak siya ng isang Lalamove rider natin. Happy birthday sa'yo! Birthday! And i-shoutout din natin. Alam mo, binibigyan po namin talaga ng matinding pagbati at pag-shoutout kapag ka may alay. Tama. Diba? Kapag ka may alay, meron pong at saka kapag ka may posibilidad na padalan ako ng seafoods mula sa Marinduque. Shoutout po kay... Isang banyera na. Tita Sheena Osorio. Ayan. Of course, shoutout kay Tita Gemma. Siyempre, close ko na sila. Mga tita. Ang ating mga tita. Tita Gemma. Ito yung, alam niyo po, I'm so bigla ako tuloy na-excite na pumunta ng Marinduque kasi sabi nila, napakaganda ng Marinduque. At pupunta ako doon to host their alumni homecoming. Na hindi mo alam. Na hindi ko alam. Na nandun sila. Na pangmalakasang nandun. Pati yung tatay na pangmalakasan ni Jose from US. Yan. Yung tatay, sama yung tatay niya nandun? Anong pangalan po ni Daddy? Isabelo? Sabelo. Isabelo Regio. Hindi tayo dapat magkamali. Tatay yan. Malakasan eh. Correct. Pangalan pa lang eh. Ariel Osorio. Yan yung mga pangalan ng mga pangmalakasan, di ba? Shoutout din natin Trisha Garcia, Lita Garcia, and Attorney Omar Regio. Yan. Salamat ng marami, mga kabisya sa pagtutok. Tsaka thank you ulit kasi 'di ba last year nagbisita 1 year and a half na pala. Sabi ko parang kailan lang 'yun ha? 'Di ba? Ganun. So that's 1 year and a half na yung nakalipas. Ang bilis lang talaga ng takbo ng panahon. Thank you for visiting at maraming salamat dahil kayo po ay hindi nakakalimot. Na dumaan dito sa Love Radio, part ng inyong itinerary ang pagpunta sa Love Radio. Tsaka nakakatuwa, we really appreciate kasi nagpa-schedule pa eh. Correct, diba? totoo. Pumunta pa dito na. Nagpa-schedule, nagtanong kung kailan. Tama din naman talaga 'yon, 'di ba? Para sure na nandito tayo kasi minsan
wala tayo dito. Oo, so na pwede namang gawin na i-message lang pero personally pumunta. Yan. So we really appreciate that. Correct. True, lalo at walang Oo. halong eklavu. Salamat ng marami. So, and see you soon in Marinduque. Ano bang capacity ng ano? Ng alin? Ng sasakyan sasakyan na mo dadaling na- ko. ilang banyera? Okay, ganito po. Kung ano po yung ibibigay nyo, dun, yung po, magbabase po ako sa sasakyan na dadaling ko. Parang excited sila na maikot ko ng saglit ang Marinduque. Dala ka na ng mga styro na ano. Opo, ako na po magdadala ng styro para hindi po nakakahiya. Charot! Pero thank you. I'm very excited to go to Marinduque actually. Anong pangalan ng institute? Malindig Institute at Santa Cruz, Marinduque. Wow. Diba? Kanilang alumni homecoming. Oh. Yay! So, ready na daw yung banda na sasalubong Ay, dun grabe sa'yo. naman! Pwede bang ako na lang yung yung majorette? Pangarap ko yun. Ayan. Salamat po sa visit. Thank you for visiting. Thank you so much. Salamat ng marami. Appreciate po namin talaga sobra. Correct. Kayo po ang dahilan kung bakit mabubusog na naman kami ngayong araw na ito. At Makakain na naman kami ang pamilya Salamat. namin. Masaya na naman sila. ang mga patay gutom. Tama. Diego Bandido po. Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayan. Ito yung cell number ko. Sige po, game. Ayan. So paano kami? Magpapaalam na muna po kami. Ay, oo nga. Oo. Papaalam na muna kami, Ayan. guys. Oo. Salamat ng marami. Bye, everyone. Bye-bye. Sige po, kunin ko po. Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, ding! Yamitay ko na sa... Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tae. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa.
Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Phone ko. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa bang... Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Tagay! O sige, tagay! Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong-gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay papait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, ang kasagutan ng
Malit din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang naisip. aming naisip na sagot ay sobre. It's ka. pupunta sa Oo Radyo. Ako yung may suggestion. Dahil sila yung pangalawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos Hindi, na. binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan ano, mo, ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Sino? Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Bakit may kagat Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa Kape. kape. Sa mainit na kape. Alam, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulog! Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulog! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Nakasagutan. Ay, Wow! Empanada. ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa iyo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak niya ni Gira? Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Ang aking ngalang-ngalain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ko. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Gang! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa Oo Radyo. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Mayan. magko-cross-cross. Cross-cross. Ay, Ayan yung ano, Paris mo. pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Bayang nais. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa, Dalawa. Tatlo. Nag-iisip! Calculate.
nagkakalculate. Ikaw ay nangopia na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangongopia. Ang score ay mapupunta sa oras. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radyo. Pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung ulelat kayo. Oo nga eh. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangongopia. Nangungurak. Nangungopia. Nangunguraka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga ngayon. maligayang buwan ng wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot.
Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis? Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Loko. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? Ma'am, P.O. Campo. B.O. Campo. Ah, Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako ireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? PCH na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero
Pero dito payat, kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabihin mo. Opo. Sabihin niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabihin mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang? Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Ay, kaway ka 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka po, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Hindi lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo na, mahal ko siya. Dali lang. Dali. Delikado yun. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Hindi ako kita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kawai, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, sa may kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba akong reto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing po. Bonjing eh. Ano ka kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon na ba ko? Oo, 60 na to pero parang 45 oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako kaya nabibay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasalan ko po ako. Pakakasalan ko po yung anak niyo kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo?
makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, sige. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. May paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic! Hello there. Hi, guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Wala ka ba? Hello everyone. Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kami Let's choice! Go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Ano sa container na eh? Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito, girl, Okay, ito, yan. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama. Lagay mo pang, sige pa. Bumuhos mo lahat. Sasagad ko na ba? Lagay mo lahat. Okay na. Ayun na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga ko! Bukas na ka to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? Okay na yan! May nalagay na. Okay. And then... Ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Lahat na ba? Lahat? Guess na. Alam mo, lahatin mo na. Wait! Wag daw pala. Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! Morena, push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, more. Sige. Sige, Ganyan. Todo mo na yun. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Performance level, okay. Alam mo, And More, then- hindi kita narinig by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang, ha? Okay. May And spoon na then- naiwan sa loob. O tapos, next. Diyan ka nga! Next is... Okay. Panakarap pa! Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! Bigyan dito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa? Hindi pa tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, nagugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, mimix Tapos mo get na ba? one. Get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat nila, pork and lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! O yung ano, do not eat. Durugin mo like Si mama yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Squish it with your hands.
Bago mo nag-usapan sabihin nun? Wait! Wait! Tanya, dyan ka lang! Manahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos ka. na si mama pang... Ito. Oh, okay. Yes, yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Ay, pwede na yan. Subo mo kita niya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. More, makinig ka. Makinig ka muna. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your hand down into the bowl. Tapos, sorry. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na lang sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa. Ano na gagawin? Gutom na nga Okay, to. what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige, yan. Sige. One more. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. Then, okay. Put your head. Yan. Ay, Wag! Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Yes! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. No! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Dudurugin na naman? pang garnish. Okay. Yeah, kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Lakas mo lang ang galit mo kay DJ Shiny. Yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na nilagay? ako. Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, Show bakit your lahat nandito na sa loob? mama. Di ba gaganyan? Tapos, In the... okay na to? I'm on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ha? Ang laki ng kay Tonya. Ang laki. Kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to! Pasok mo. Isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yun, ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Again, Jay, si songs, by the way. Fairness, sarap, kinamay. In fairness nga, kaso tingnan mo. Tingnan mo muna. Hindi nahalo. Yung iba. Finish fried up. May kasamang silika at packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin.
mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt.
Earl and Kurt. So ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpin. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single Of course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso.
Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulo. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige.
Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Saan sa mukha? Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Miss Nicole Ayala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Upa! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay
magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Buhay na buhay. Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan, naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Kunyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling madaling bato, bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpapalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito Sa ay ano? isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Hindi. Pundol ay... Opya Bob. Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. Opya. hopya kundol flavor. Samanta... Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy Ito niya pa ay ay malinam na. ating titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo may bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sa camera. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Ano Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay
Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit Helga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Ah! Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Kakaiba Sa kasi ulitin. ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumatawa? Huling paalam. At Makas, last goodbye or last. hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot. Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Ay, balot? Ay, balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiyo ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong si... Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. Oblique. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Right? Ako yung may suggestion. Sunod kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic!
Katawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday. Katawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli,
DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang